O si Bayo Kabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng 𝗀𝗃𝗃 260 dito sa may Clark, Pampanga. Yan, malapit lang sa Clark Parade Grounds. So nasa harapan natin itong Clark Parade Grounds. Malapit lang din dito sa Here Cafe. Konting usog lang, andito na kayo sa 𝗀𝗃𝗃. Kaya Kabalen ako kung gusto nyo puntahan tong 𝗀𝗃𝗃. So open sila Monday to Sunday, 10 AM to 11 PM. So nasa tabi siya ng Cycles and Brew, and nasa likod po siya ng Clark Museum. Kabalen, nandito tayo sa second floor ng 𝗀𝗃𝗃. Napakaluwang pa nung place nila. Kasya pa dito is 100 packs. So yan guys, may area sila dun sa pinakadulo, open area. And dito naka-divide yung mga tables. So kung gusto niyo ng konting privacy, pwede kayo dito guys. And may mga rooms naman sila dito. Para ano sila, private room for your meetings. Pwede niyo na sabihan yung mga staff nila para magpwesto dun sa mga private rooms nila. So yun na pala, dito na tayo sa loob ng 𝗀𝗃𝗃. Yan, napakaluwang ng place. And syempre every table, meron tayong mga exhaust para hindi ganun kausok yung niluluto natin. So later, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga sinaserve nila dito. But they forgot, and you bury a seed to grow. Different names, still a rose. A rose is a rose is a rose. It's a rose. It's a rose is a rose is a rose. It's a rose. It's a rose. A rose is a rose is a flower in the ground and growing. It's a rose. It's a rose. Same stuff, different light. New day, same fight. How it comes, how it goes. One's on top, one's that no. But they forgot. And you bury a seed to grow. How it comes, how it goes. Different names, still a rose. We grew up, we grew tall. Kakatapos natin tikman yung sinerve sa atin ni 𝗀𝗃𝗃 260. Nag-enjoy tayo dun sa foods nila, and yung mga side dishes nila guys, no, very authentic lahat. Then may mga complimentary soup naman silang sinerve. PS1 guys, yun yung set meal nila. So good for 4 to 5 packs. And then kung gusto niyo na mga mas marami, good for 7 to 8 packs. Orderin niyo guys yung kanilang PS2. Marami naman yung servings nila for sure guys, yung 4 to 5 packs.
mabubusog na kayo dun sa PS1 set nila. So, si 𝗙cie𝗰𝗶𝗹 ito rin yung bagong bukas na kainan or Korean grill restaurant dito sa Clark, Pampanga. Actually, napakarami ng mga nagsibukasan dito. So, isa ito guys sa dinadayo sa Clark, Pampanga. Kaya kung napunta kayo sa Clark, Pampanga, try nyo dito sa 𝗙cie𝗰𝗶𝗹 260. Nasa likod siya ng Clark Museo. Sobrang lapit din sa Clark Parade Ground. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Huwag niyong kalimutan share ang video to para malaman din ng mga ibang kabalen natin dyan. Ito nga, 𝗙cie𝗰𝗶𝗹 260 dito sa Clark, Pampanga. So until our next vlog, out!